Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Mainit ang naging reaksyon ng mga netizens sa inilabas na direktiba na nagre-require sa ilang empleyado ng Department of Transportation o DOTR na mag-commute once a week. Sinabi mismo ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez na maigi raw kung mararanasan mismo ng opisyales, partikular ang mga nasa road at rail sectors, ang pagko-commute. Aatasan din niya silang magsumite ng report pati na rin recommendations at action plans kung paano mai-improve ang public transport system. Sinang-ayon na naman ito ng ibang netizens ang nasabing direktiba. Ikaw, kabisyo, sang-ayon ka ba sa direktibang ito? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic. Sangayon! Ba't ka sumisigar? Para lang maipahatid ko sa inyo na yes. Payag ka Sangayon, doon. 100%. Immersion is the best policy. Yan. Agree ako kay Tita Max, guys, na talagang para makapag-isip ka ng plano, dapat nandun ka. Alam Yung mo. nararanasan mo first hand, hindi lang narinig mo nag-survey ka. Of course, survey is okay, but immersion talaga. Oo. Yung ikaw mismo ang makakaranas. Parang sa pangkakabit yan. Ano na naman, guys, dito na nagsimula ang kalungkutan, guys. Transportisyon ang ating pinag-usapan. Meron akong True Day Initiative. Ano yun? Pangkanor eh. Manawagan ako sa DOTR, sa ating acting secretary na you can call me anytime. Gusto mo na ang Sino ba si initiative. DOTR secretary? Acting si Secretary Giovanni Lopez. Si Baby Giovanni. Bibi Giovanni. Baby! Galaw. Baby Job! Hindi yun, di ba yun? Ikaw talaga. Ganito. Anong initiative yan, Mang Kanor? I-try Five. nila. Kaya ko ba today? I-try nila, Tita Max. Sumakay sila, during rush hour. Rush hour. Tama, yung umaga, pati yung pauwi. Tapos, Na rush hour para ma-experience mo mahirap mag-commute. Brad, ang hirap. At hindi lang yan. Ano pa? Through the initiative of Mangkador. Bumiyahe kayo kahit malakas ang ulan at bumabagyo. Mag-commute ka. I-try mo yan. May baha, mag-commute ka para matry mo kung gaano kahirap naghihirap ang bayan natin ng Pilipinas. Kaya Mangkanor for Senador. 2028. tagal pe! Patay ka na nun! Oh, simba ko. Hindi nyo alam, ngayon pala magtatanim na ako para manalo Uy, mo ako. sabihin yung strategy mo. Yung sinasabi mo yung strategy mo, gagayain niya. Nauna na ngayon mga kalaban eh. Palalat ka na ba? Nag-eleksyon pa nung nakaraan, nauna na sila para sa 2028. Pero yun na nga. Pero agree ako dun na subukan nila yung rush hour, may bagyo, may baha, na mag-commute ka. Paano natin i-improve ang transport system ng Pilipinas? Kasi parang late na tayo. Para malaman nyo talaga yung pangunahing pangangailangan. Yung mga purpose ng mga ordinansa nyo at yung mga ginagawang proyekto. Hindi mo natin, kumbaga, pangit magkumpara. Pero kung naikumpara mo talaga. Pwede yan, pag ikaw pwede yan. Benchmarking naman talaga tayo. Of course. Pag ikaw nakarating sa ibang bansa, sample na lang, Singapore. Ganda ng mga Wala na train tayo. na, nagpang-abot. Nasa ilalim ng lupa lahat ng kanilang train. Di mo Tsaka yung trend nila, walang tao, walang driver. Computerized. Every 3 minutes, on time. Ganun ka, malinis, malamig yung yung trend aircon. kasi natin may nakasulat, bayad muna bago pa.
Yung train natin may sunboard eh. Kubaw, ibabaw. Kasi sa ibabaw tumahan. Galaw. Yung tren natin may hihilahing ding-ding eh. Ding-ding. May isang train pa tayo na na diskaril. Kasi miscommunication. Oh, kasi dapat yung basta 'di ba may mga Signal. yung daanan ng tren. Yung path. Mali yung na-diskaril siya kaya kaya the other day Siguro may nakitang babae tumawid maganda. kasalanan ng babae talaga, guys. Dapat, 'di ba? Kung hindi siya tumawid, hindi na pala yung driver. Yung driver. Hindi yung nag-strike ngayon eh. Oo nga, may strike pa naman May tumawid ngayon. na pusa. Tapos, kung tumawid na pusa, ano ngayon? Yung driver malilito. Ano na ba Kung chicks yan, okay yan, pero pusa eh. Uy, bakit may malasakit tayo sa pet? Oo, totoo yan. Pero, Nambabangga ka siguro ng pusa. pusi. Pusi ka. Anong color ng pusi? Anong color ng pusi? Ha? Anong color ng pusi? Hindi klaro eh. Mahaba yung buhok na pusi eh. Sabi ni Broski, Konyo Bicolano. Oy, Konyo B! Agree din ako, ayaw kong nahihirapan sa traffic ang mga baby ko. Guys. Nakita nyo na yung mga DJ Konyo ng Love Bicolano. Radio? Nakita nyo na kung sino leader? Kongyo Bicolano. Congressman yan eh. Ito si Uncle Tractor. Grabe. Nakikinig daw yung babaerong driver na sinasakyan niya, Grab. Si Kuya Edward Denila. Ayan, good morning kay paring Ralph Oo. Dira sa BM Tires. Good morning kay Michael at kay Elmer. Good morning mga hindi daw sila babaero. Tingin ko si Edward Denila. Grab driver yan? Oo, naka-Innova siya. Naku, pag naka-Innova, babaero yan. Nako, naka-Innova. Ba't kayo Diba? tayo dyan? Oh, pag naka-Innova, akin ka. Sabi kasi ng chicks, ano ba? Ay, nako. Grabe. So, magandang yan. Magandang panukala yan sa mga opisyalis para alam nyo na mahirap talaga mag-commute. So, shout out sa mga commuters natin na araw-araw lumalaban sa kalsada. Padayon lang. Yung mga commuters. Hindi, yung padayon lang yung driver. Yung driver. Sino nagsabi niyan, guys? Commuter o driver? Sino nagsabi? Pusa! Wala naman sa usapan yung pusa. Kanina pusa eh. Sige, yung pusa. Yung commuter. Kasi nga nabasa siya sa ulan. Yung commuter? Yung pusa. Eh, siyam naman yung buhay niya eh. Na pusa? Ng commuter. Kaya pala. Tumalon siya kahit di pa na-stop yung bus. Yung pasahero? Yung pusa. Di ba? Eh, kasi naman. Sige, tapusin mo muna yung kwento mo bago ka tumawa. Paniniwala na sana ko guys ko. Parang gusto na ni Tita Max gumalaw. Yung parang po gaganon-ganon eh. Ganon-ganon. Ano? Dali nakikinig si Direk Phil. Eh, kasi si Direk Bill may chat yan. Di ba? Sabi niya may rin. Good morning, Miss Tanya. Kapag pinitik kang itlog, hindi namumula, kundi masakit. Direk Phil, nasa pusa na tayo ngayon. Yung topic na itlog, Lunes pa yata yun eh. So, going back sa pusa. Tama na nga yan. Kandahin na natin si Hunter. Huntrix. Handtricks ng pusa yan. So, niniwala na sana ko, guys. Nanggulat yung pusa. Kailan ba ba memorize yan? Guys,